kong ituturo naman ngayon ay ang pagdetermine ng nature of the roots of a quadratic equation. Meron ako ditong apat na inihandang halimbawa para ma-determine natin ang nature of the roots ng quadratic equation. Ayan. Sige, halika, solve natin ang apat na quadratic equation na yan. At alamin natin ano ba ang nature of the roots nila. X squared plus 6x plus 9 equals 0. Sa pagsusolve ng nature of the roots, kakailangan nating ang quadratic equation ay nakasulat sa standard form. Ano? At ang gagamitin lang natin sa pagsolve ng nature of the root ay ang discriminant na given by b squared minus 4ac. Ano? So, since ang ating unang quadratic equation ay nakasulat na sa standard form, ayan, madali nating makikilala ang value ng A, B at saka C. Si A ay 1, si B ay 6, at si C ay 9. O, gamit ang discriminant na B squared minus 4AC, isa-substitute lang natin yung value ng variable. Si B ay 6 square minus 4, A ay 1, at ang C ay 9. So, 6 times 6 is 36, negative 4 times 1 is negative 4 times 9 is negative 36, and 36 minus 36 is 0. So, ang discriminant natin ay equal sa 0. Tingnan natin, ano kaya ang nature ng roots kapag ang discriminant ay equal sa 0. Gamitin natin ang quadratic formula, negative b plus and minus square root of b square minus 4 AC over 2A. Ano? Yan. So, negative, sa-substitute lang natin yung value ng variable. Ang B ay 6. Plus and minus, since nakuha na natin kanina ano ang value ng discriminant, ayan, ilalagay na lang natin, which is 0. Si 2, ang ating value ng A ay 1. So, negative 6 plus and minus, the square root of 0 is 0. 2 times 1 is 2. So, para makuha natin ang dalawang value ng variable or ng dalawang roots ng quadratic equation, yan, i-simplify na natin itong right side ng equation. So, negative 6, any number add by 0 is still the number. Over 2 is negative 3. Ibig sabihin, ang dalawang roots ng ating quadratic equation ay parehong negative 3. Ano? Yan. Sa madaling salita, the nature of the root when the discriminant is equals to 0, there are two, ayan, equal, real, and rational root. Ano? Kapag ang discriminant ay equals to 0, the nature of the roots are, there are two real, equal, and rational roots or solutions. Yun. So, tingnan naman natin yung ikalawa nating given example. Ayan. Ang x square plus 9x plus 20 equals 0. So, ang A ay 1, ang B ay 9, at ang C ay 20. Ano? Okay. So, using the discriminant b square minus 4ac, substitute the value of the variable. B is 9 square, 4a is 1, c is 20. So, 9 times 9 is 81, negative 4 times 1 is negative 4, times 20 is negative 80. 81 minus 80 is 1. Ayan. So, ang discriminant natin ay 1. Ano? At ang 1 ay isang perfect square number. Ano? Number. Tingnan natin ano ba ang nature of the root kapag ang discriminant ay perfect square number and greater than 0. So, gamit ang quadratic formula na negative b plus and gamit ang ating quadratic formula na x equals negative b plus and minus square root of b square minus 4ac or the discriminant over 2a, isa-substitute natin yung value ng discriminant para makuha natin ano ba ang nature ng roots ng ikalawa nating quadratic equation. So, negative, substitute the value of b
And that is 9 plus and minus the square root or the discriminant na nakuha natin is 1 over 2 times the value of a is 1. Yan, simplifying further. So we have negative times 9 is negative 9. The square root of 1 is positive and negative 1. 2 times 1 is 2. Hanapin natin ngayon ang unang root. So negative 9 plus the positive root of 1 is 1 over 2. Negative 9 plus 1 is negative 8 divided by 2 is negative 4. So ang una nating root na nakuha ay negative 4. Hanapin natin yung ikalawa gamit ang negative root ng 1. So baba lang si negative 9 minus negative 1 over 2. Ang negative 1 ay yung root o negative root ng 1. Negative 9 minus 1 is negative 10 divided by 2 is negative 5. O ngayon, eto na ang dalawa nating nakuhang solutions or root. Ibig sabihin, meron tayong dalawa at magkaibang root ng quadratic equation. Ibig sabihin, kapag ang discriminant natin is greater than 0 and the perfect square number, ayan, meron tayong dalawa or there are two real, ayan, si negative 4 at si negative 5, unequal kasi si negative 4 at saka si negative 5 ay hindi naman equal. And rational roots or solutions. Yan. So, yan pala yun. So, kapag, tandaan na yan ha, kapag ang ating discriminant ay greater than 0 at siya ay perfect square, so meron tayong dalawa, real, unequal, and rational root. Okay, dako tayo dun sa ating pangatlong example na si x square plus 5x plus 10 equal 0. I-rewrite ko lang ulit siya dito. So, baba ko lang para makita nyo. Minsan kasi hindi nakikita pala. Yung number 3 natin, x square, ayan, plus, ay forget ko, 5x plus 10 equals 0. Yan. Kuhain na natin ang value ng A, which is 1, ang value ni B, which is 5, at ang value ni C na 10. Gamitin natin ang discriminant, B square minus 4AC. Substitute the value of the variable, ang B ay 5, square minus 4, ang A ay 1, at ang C ay 10. So, isimplify natin itong mga values ng variable. 5 times 5 is 25. Negative 4 times 1 is negative 4 times positive 10 is negative 40. Yun. So, negative 25 minus 40 is negative 15. So, ang negative 15, alam naman natin na less than 0. Ano kaya ang nature ng root? Alamin natin kung meron bang value or roots ang quadratic equation when the discriminant is less than 0. So, gamitin natin ang quadratic formula na negative b plus and minus square root of b square minus 4ac over 2a. Isa-substitute lang natin. So, baba lang si equals, negative, ang value ni b ay 5, plus and minus, ang nakuha natin na discriminant ay negative 15. Over 2 times the value of a is 1. So, negative times 5 is negative 5, plus and minus. So, meron bang square root ang negative 15? Alam naman natin ang square root ay yung number na kapag minultiply mo sa kanyang sarili, ang sagot ay yung radicand o yung number inside the radical symbol. Sige daw, itry natin. Ano pa ang factors ng 15? 5 and 3. Walang magkatulad na number. So, pag minultiply natin ang 5 sa kanyang sarili, hindi naman siya 15. It's 25. Kahit sabihin na natin ang factor ng 15 ay negative 3 at saka negative 5, hindi rin makapagbibigay ng product na negative 15. Kaya sabi natin ang root, ang any number is the number which when multiplied by itself
the result is the number inside the radical symbol. At wala tayong makukuha na isang number na pag minultiply natin sa kanyang sarili, ang sagot ay negative 15. Kaya ang ating isasagot dito ay 2 times 1 is 2. There will be no real root when the discriminant is less than 0. Ayan. So, wala tayong real root. So, ito lang yung gagawin natin. Ito yung ating mapuna. When the discriminant is less than 0, there are no real roots or solution. So, wala. There will be no real roots or solution. Kasi walang root ang negative number. Walang dalawang magkatulad na number na pwedeng makapagbigay ng product na tutugon sa negative number. Okay. Ngayon, gawin naman natin ay yung ikaapat nating example. So, si x square plus 6x plus 3. Yan na yan yung ating number 4. X square plus 6x plus 3 equals 0. Identify na natin ang value ng A, which is 1, ang value ng B, which is 6, at ang value ng C, which is positive 3. So, kuhain natin ang discriminant. Ano nga ba ang discriminant? Gamit ang values ng variable, si B ay 6, sulat lang si 2 minus 4, si A ay 1, at si C ay 3. So, isimplify lang natin. 6 times 6 is 36. Negative 4 times 1 is negative 4. Times 3 is negative 12. 36 minus 12 is 24. Ngayon, ang 24 ay greater than 0, but not a perfect square number. Hindi siya perfect square number. Yan. Ano kaya ang kanyang nature of the roots? So, tingnan natin at hanapin natin gamit ang quadratic formula na negative b plus and minus square root of b square minus 4ac or the discriminant over 2a. Substitute lang natin ang mga values ng variable negative. Si b ay 6. Ayan, plus and minus. Ang discriminant na nakuha natin is 24. Ayun na, ilagay natin 2 at ang value ni A ay 1. So, isimplify pa natin. Negative times 6 is negative 6. Square root of 24. Ang 24 po ay hindi perfect square. Kaya, ang kanyang root ay decimal. So, hayaan na lang natin siya na nakagayan. Kuhain natin ang unang root or positive root ng square root of 24. So, square root of 24 over 2 times 1 is 2. So, ito na yung una nating root. Pangalawa, x sub 2 is equals to negative 6. The negative square root or root of 24 over 2. Okay. Kung mapapansin natin, meron tayong dalawa ring solutions or root. Pero, ang kaibahan nito dun sa mga nauna nating mga solutions, merong radical symbol or square root symbol or sign ang isa sa mga element ng ating solution. Ibig sabihin, ang ating solution kapag the nature of the root, kapag ang discriminant ay greater than 0 and not a perfect square, meron tayong dalawa. There are 2. At mapapansin natin, unequal siya kasi isang positive square root of 24 at isang negative square root of 24 divided by 2. So, meron tayong dalawa, real and unequal and irrational root. Bakit irrational? Kasi yung ating roots noong ating discriminant ay hindi eksakto. May decimal at hindi natin siya agad-agad or nakuha ang kanyang roots ng 24. Kaya ang tawag natin sa kanya or the nature of the root of a quadratic equation when the discriminant is greater than 0 but not perfect square is when the discriminant is greater than 0 and not a perfect square, there are 2
real, unequal, and irrational or irrational roots. Ayan, sana natutunan ninyo at muli ninyong nabalikan yung pagkuha ng nature of the roots ng ating quadratic equation gamit ang discriminant. Okay, ulitin nga natin. Itong expression na ito, b square minus 4ac, ito yung tinatawag nating discriminant. Ano? Ayan. So, isum up lang natin ang ating ginawa. Okay. So, dun sa ating apat na ginawa, na example, about the nature of the roots, okay, when the discriminant is equals to 0, there are two real, equal, and rational roots or solution. Yung pangalawa natin, when the discriminant is greater than 0 and a perfect square number, so there are two real, unequal, and rational roots or solution. Doon naman sa number 3, when the discriminant is less than 0, there are no real roots or solutions. At doon naman sa number 4, when the discriminant is greater than 0 and not a perfect square, there are two real, unequal, and irrational roots or solutions. Thank you! Sana ay nakatulong yan sa inyo at sana do not forget to like, subscribe, and share. Thank you.